Ayun, what's up again? So ride out na tayo from my home. Pupunta tayo sa Yellow Cab Commonwealth. Doon daw tayo magmi-meet up ng mga asama natin. Sige, tara. Let's do this! Yo! Ang bilis sa mga pangyayari. Nandito na ako sa Yellow Cab. Time check, 3:25. So apparently wala pa sila. Antay lang natin sila. Sige. Tambay muna tayo dito. And then muni-muni muna. So yung biyahe ko mga mahigit 30 minutes, no? Papunta dito galing sa amin sa Navaliches. So, based dito sa Strava, mga 12.16 kilometers yung natakbo ko. So, di pa kami lumalarga lahat. Malayo-layo na yung natakbo ko. So, ayos rin to bilang warm-up para mamaya. Sige, wait lang muna natin sila. Ayun, inaantay pa rin natin sila. And kakatingin ko lang sa bag ko. Nakalimutan ko magdala ng towel. Nice. So wala pa rin tao dito, no? Ako pa lang ang biker dito. Medyo nag-doubt na nga ako kung anong date ngayon eh. Ayun, mukhang may mga kasama na ako dun. Tingnan natin kung kasama pa sila. Tatanong ko sila. Ayun nga, kasama nga natin sila. So mamaya may ipagkilala ko. Medyo nahihiya pa ako. Ayan, dito na si Sir Toybits. Vlogger din siya. Follow nyo siya. Ayan guys, so alis na kami. Medyo matagal-tagal din kami naghintay. Pero ayun, so alis na. Ayan guys, we're on the go. Bali, dito tayo dadaan sa may Katipunan. Tapos, yan, babaybayin lang natin yan. Bali, itong dulo ng Katipunan is parang boundary ng Aurora Boulevard at Marilake Highway. So, dun tayo dadaan mamaya. Let's go! Time check, 4:26. Ito, dinediretso na natin itong kahabaan ng Katipunan. Ito tayo sa boundary ng Aurora Boulevard at Marilake. Ayan. Ayan, dami natin, no? Ayan, nakakatuwa, ang dami namin. Go! Marilake Highway. Ayan o, ganda ng highway na to. Dito yata lumaki si Marie eh. Marilake. Ito guys, di ko makalimutan to. Itong left na yan, pamariki na yan. Itong right, pa-antipolo. So, pa-antipolo tayo, syempre. Hindi ko makalimutan yun kasi a friend of mine told us that. 1 hour later. Medyo lumiliwanag na. Nakikita na rin ang bundok kaya nakapawi ng pagod pag nakakita ng ganitong view eh. Ayan o. Ayan guys oh, kita nyo ba yan? Ganda ng bundok oh. Wala pa yan sa makikita natin mamaya. Marami pa. Push lang tayo, push. Guys, papaliwanag ko pala ibig sabihin ng
Ahon is climb sa English. Itong ginagawa natin ay umaahon tayo. Kumbaga, umaakyat. Itong ahon, ito yung mga pinamahirap na part sa mga ride. Kasi ito yung magpupush talaga ng legs mo to the limit. Ayun o, mahaba-habang ahon yan kung makikita nyo. Tapos, ang lusong naman, yun yung pababa. Mamaya, papaitan natin yung mga pababa. Tapos, meron din palang tinatawag na recovery area. Yung recovery area, dun yung makakapagpahinga yung legs mo kasi after ng climb or ahon, pagod-pagod ka kaya. Sa recovery area, dun mo ipunin ulit yung energy mo para makapadya ka ulit ng maayos. Ayun. Ayun guys, oh. Daming bikers, lahat kami umaahon. Pero ang ganda ng view eh, kaya sulit. Sulit na sulit. Recovery area na. Medyo mababa ng gradient dito. Pero ayan, may ahon ulit. Woo! Mamaya papaliwanag yung gradient, no? Ito, tingin mo na yung view. Yan! Yan! Ganda! Grabe! Op! Ganda, oh! Ganda ng view, oh! Yes! Ganda, oh! Wow! Ganda! Mountains! Woo! Let's go! Let's do this! Ayan, oh. Mga puno-puno, oh. Wow! Woo! Lamig dito! Time check. 6:16. Ang lamig, guys! Kung maririnig nyo, hinihingal ako, no? Grabe ang akyat, eh. Go, go, go! Teka, bumaba muna ako. Enjoy ko muna yung view, oh. Grabe! Ang ganda, oh! Woo! Wow! Thank you, Lord! Eventually. Yung tubig ko lumamig din. Sa lamig ng panahon. Nag-moist eh. Guys, yung pakaliwa dyan, yan yung pa 10 Commandments. Yung may malaking tablet. So next time, try natin puntahan yan. So dito kami, pabuso-buso. Pero hinto muna. Copy and session muna. Idol kami ulit. Sige po. Sige po. Ayan, buso-buso na kami eh. Ayan o, buso-buso. Yes. Yohon, bababa. Bike slide tayo mga sir. Yes sir. Woo! Grabe. Woo! Ganda dito. Woo! Ganda, oh! Kita niyo ba, guys? Kita niyo ba yan? Ganda ng mga view, oh! Woo!
Grabe, sobrang saya ko ngayon sa mga nakikita ko. Wow! Wow, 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 wow! What a ride! What a ride it is! Woo! Woo, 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 woo! Nagwawala na eh. Wow! Sobrang busog yung mata ko! Busog na busog yung mga mata ko! Grabe, thank you Lord! Ito pa sa gilid oh, hindi ko lang maaano yan eh. Ang bilis kasi ng takbo ko. Puro pababa itong dinadaanan namin. Woo! Grabe! Napakaganda! Napakaganda ng mga tanawin guys, sobra. Ayan o, nakikita nyo ba? Wow! Kung nasa bahay kayo nanonood, relax lang kayo dyan, manood lang kayo nito. Grabe oh! Wow! Wow! Ang ganda! Woo! Grabe guys! Napakasaya ko! Woo! Hindi nun guys. Teka, papakitaan ko lang ng view ah. Ayan oh. Ganda ng view oh. Wow! Wow, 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 wow. Okay, tara na. Pangilang punta niyo na dito kuya? Ha? Pangilang punta niyo na dito sa Sierra Madre? 4 na beses. 4 na beses na. Wow. Yun na lang. Reverse. Hindi reverse loop. Loop. Ganda dito, grabe. Mabigat yung reverse. Matabigat ni reverse. Grabe. Doon ang dano sa kabila. Sa Tanay. Tanay. Ito, hindi ganong kabigat. Oh. Grabe, ang ganda dito. Sobra. Ito marami na din isga sa mga motor. Talaga po. Bakit dahil sa pababa? Siyempre, puro ano yung Iko eh. Si Iko, oo. Lalo pag... Overshoot na nangyayari. Oo nga. Ang pagising. Ilan sa mga kasama ko pero madami kami. Madami talaga kami. Ayan. Guys, namin guys. Medyo recovery area kami ngayon kasi mamaya puro ahon na naman tong gagawin namin. Sir, pangilang punta nyo na sa Sierra Madre? Dito, sa loop? Siguro mga 8 na. Grabe, dami na. Minsan nire-reverse ko to. Nire-reverse namin. Talaga po. Baba ng Teresa. Akit na San Manok. Gagawin natin yung pagkakita. Sige sir. Grabe, sarap dito, enjoy. Grabe. Kasama natin yung nag-enjoy din. Oo nga po eh. Sige, wala social distancing eh. Nakataon din mga motor dito eh. Oo nga po eh. Shoutout sa mga kamote riders.
Sige po, sir. Salamat, sir, sa pag-organize. Ayos. Salamat, sir. Sige, sige. Hey, what's up? Ito, recovery area kami. So, marami-rami pa kami aahunin. Anli ahon na. Walang katabasan na ahon na. Pero sulit, ganda talaga ng mga view eh. Grabe. Nag-iinit na yung legs ko, sobra. Ayan o. Ito guys, ingat dito sa mga siko kung tawagin. Again discuss ko na ito nakaraan. Itong siko, ito yung mga paliko. Ito yung mga sharp curve. Kasi may mga motor na nagba-banking. Kaya delikado. May mga pasaway ng motor eh. Kaya ingat tayo dito guys. Mabagal lang dapat and alalay lang sa lahat. So brakes pati sa pedal. Ito, view muna oh. Ganda no? Grabe. And Palo Alto. Ganda oh. Ganda guys oh. Wow. Ganda. Whew. Ayun oh. Ito si Kuya Edwin. Naunahan pa ako, kala ko naunahan ko siya. Ang bilis eh. Palo Alto. Grabe guys, isa sa pahirap sa mga ahon yung wind resistance no. Kapag ka opposite sa'yo yung wind, parang ang tinutulak pababa kaya mas mahirap pumadyak. Grabe. Ito guys, sobrang lakas ng hangin ngayon. Grabe. Woo! Lakas ng hangin. A few moments later. Buko tayo muna. Dito 25 lang yung buko nila. Solid. Noise. Tatanong lang natin kung pwede tayo dito no. Kasi may mga checkpoint. Taga. Boss, yung mga bike po pwede. Thank you. Yun, pwede daw. Pero break time muna. Eventually. Guys, di ko na alam kung nasan ako, no? Nandito na ako sa kawalan. Tingnan nyo, wala ko nakikita ang mga... Ayun pala, may nakikita ako nagbabike. Pero grabe. Ang sarap dito. Kasalukuyan pa rin natin. Binabaybay itong highway na to. Papunta tayo ng Sierra Madre Hotel. Tapos, sabi nga ni Kuya, bababa tayo dun. Papuntang Sampaloc. Let's do this. Text ko lang to, no? Ganda ng flower farm nila. You know? Nice. Yun, no? Ganda. Wow. Okay, biyahe na ulit. Wow.
Mountains. Grabe. Saya dito. Kahit nakapagod, sobrang sulit sa views. Wait lang. May nakita ako. Ito pa guys, oh. Ang ganda. Wow. Woo. Teka, pipicture lang ako. Take it real soon. You know we got what you need, baby. So take it, move along. I said we got what you need, honey. Come and groove along. Come on. Rolling on the highway, you know. Wow. Come on, and move along. Come on, said babe. I said babe. Oh honey, come and move along. You gotta feel it, yeah. You gotta move along. Gotta feel it. Kakain muna ako. Ayun nga, nakita ko na sila. Tapos na ako kumain. Yan. Hey yo guys. So ito nga. Pauwi na kami. And dadaanan namin itong Teresa. Aahon ulit kami ng mga 3 kilometers siguro. Tapos pa Antipolo. Then after Antipolo, sa Aurora ulit. And then sa Katipunan. Then ayun na. Sa Commonwealth, doon kami maghihiwa-hiwalay. Okay guys, maraming salamat sa panonood. Alam ko wala masyadong masabi, pero ayun. Please continue to support my vlog, my channel, and stay safe, and God bless you all. See you later. Bye bye.